Hi guys! Welcome back to my channel and I am Mumhie Kim. So kung bago kayo dito sa channel na to, please don't forget to subscribe. So today's video, ayan, papakita ko sa inyo kung paano transform itong hair ko, itong haggardness na buhok ko ng aking hair stylist. So, ayan, actually sobrang dry nitong buhok ko na to. Anyways, ayun. So, without further ado, let's get started. So, ito, pinagawa ko home service dun sa suki ko na hair stylist. Suki talaga yun. No? Second time niya nang inayos yung hair ko. And, hindi ako magsasawang kunin pa din siya sa mga susunod para ipahawak ko yung buhok ko sa kanya since magaling talaga siya. Ayun. Tapos, so, ipapakita ko din dito, isisingit ko dito sa film na to kung paano nag-start, kung anong start na ginawa din sa hair ko, yung procedure kung paano ginawa siya, achieve itong hair lalo na ito. Ayan. So, yun guys. Kung mapapansin nyo, may dryness pa din siya, pero hindi na siya katulad nung mga, siguro nakikita nyo naman yung ibang film ko, no, na yan, yung pag naglugay ako ng hair, ganyan, so parang talagang hagardo versosa na ang aking buhok. Nagpa Brazilian Keratin Treatment ako sa kanya kanina. Nag-last lang siya ng 2 hours, yung procedure. And then, ayun, ang bilis. Kaya, ang bilis lang talaga. So, yung napansin ko lang and yung na-experience ko regarding sa pagpapa-Brazilian Keratin Treatment is sobrang hapdi niya sa mata. Tapos, pero bearable din naman siya. Kayang-kaya naman siya. Tolerable naman. Kaya lang nakakaiyak lang din kasi mahapdi. Tapos, siguro dahil sa, sa chemicals na meron sa kanya, since hindi naman siya binanlawan, wise ka lang magbabanlaw with shampoo sa pinaka-umpisa. Hindi ko yun na-film, sorry guys. Kasi, medyo madaming ganap dito sa bahay. Kaya ayun. Kasi may event din tomorrow. So, medyo madaming tao na naman ulit dito. So, ayun nga. Sinampo siya ng twice. Magkasunod. Tapos, after siya sinampo, syempre, towel dry lang siya. In-apply na agad yung gamot. Tapos, after i-apply yung gamot, dun sa hair, nilive lang siya ng 20 minutes. And then, ayun, blue knower. So, makikita na naman nyo lahat yung procedure. Pero lang dun sa shinampo yung hair ko. Kasi, and dun sa in-applyan ng gamot. After siyang i-blow dry, plinansya na siya. So, eto na siya. Eto na yung outcome niya. So, eto, walang restrictions daw when it comes to Brazilian treatment keratin. Brazilian Keratin Treatment. So, hindi siya katulad ng reband na hindi siya pwedeng ganyan-ganyan sa tenga, or lagyan ng clip, or ipit. Pwede siyang ipitan. Basta, kahit anong gustong gawin nyo sa buhok nyo, pwede. Pwedeng headband clips, ponytail, pwede. Pigtail, char. Ayan. So, pwede. Hindi lang pwede yung mga ganon when it comes sa rebanding. So, yun. Anyways, ayun, mag-focus tayo sa Brazilian treatment. So, yun na nga, guys. Yung napansin ko sa kanya is, yun, masakit siya sa eyes, mahapdi. So, nagluha ako kanina kasi nga masakit. Tapos, actually, parang, ayan, nandiyan pa rin siya sa mata ko. Pero, nawawala-wala na. Yun. Tapos, ayan, may kasama ng treatment sa hair din. So, parang ito yung magiging, anong tawag dito? Sa dulo na ng dila ako wait lang. Basta, nakalimutan ko na. So, ito yung gagamitin natin sa isang shampoo, daily shampoo. Ayan, guys. Here yung brand niya. Tapos, daily shampoo, after treatment. Yan. So, nakalagay dito, daily use, gentle cleansing base, sodium chloride free. So, ayan siya. 300 ml, yung isang ganito. Tapos, nakalagay dito sa likod yung, yan, daily shampoo after treatment.
iCure Daily Shampoo is exclusively designed for keratin treatment and daily. It is made from natural fruit extracts, which maintains the natural pH balance of the hair. It is non-toxic and is safe to use daily. iCure Daily Shampoo ensures to keep the result of the treatment long-lasting, leaves hair strong, healthy, silky, and manageable. So, ayan. So, ito yung application naman niya is after 3 days, nakalagay, wash the hair with the iCure Daily Shampoo and conditioner. This one is the conditioner, guys. Ayan. So, nakalagay dito, daily conditioner after treatment then. And then, ayun, to reserve and extend the effects of the treatment for a longer period, apply iCure Daily Shampoo to wet hair, lather, and rinse. Repeat as needed. So, ayan guys. So, ito guys, hindi naman required na gamitin nyo din to daily yung shampoo since nakaka-dry talaga. Aminin na natin na nakaka-dry talaga ng hair kapag everyday use ng shampoo. So, ako, what I do is once or twice a week ako nagsha-shampoo lang and then the rest of the week conditioner lang. Ayan. Kasi, nagpo-produce siya ng sariling oil. Minsan nga, hindi ko na binabasa talaga yung buhok ko. Siguro mga twice, 2 days kung hindi binabasa yung hair ko para lumabas lang yung natural oil ng buhok ko. Kasi nga, kailangan ko yun dahil sobrang dry na ng hair ko. Yan. So, 2 days kung hindi binabasa, tapos, once a week lang ako nagsha-shampoo and then the rest, conditioner na. Pero yun, minsan nangangati yung hair ko, ay nangangati yung buhok ko, yung ulo ko. So, pag ganun, syempre, nafe-feel na natin na nangangati yung hair natin, yung scalp natin. So, kailangan natin mag-shampoo. Yun. So, ayun lang guys. So, hindi ako, disclaimer lang, hindi ako professional when it comes sa managing ng hair. Kasi, wala lang, ito lang yung based on my own experience. So, ayan lang. Sinishare ko lang din sa inyo. So, yun guys, this one, nakaset na to dun sa hairstylist ko. Kasama na tong dalawa na to, package, dun sa ginawa niyang home service na Brazilian Keratin Treatment sa akin. So, ayan, medyo mahaba yung hair ko. Makikita niyo din, yung isisingit ko dito yung mga clip ng pictures na kuha dito sa hair ko right after ng procedure kanina. So, ayun lang guys. Yung araw na to, nakaschedule ako magpa Brazilian treatment ng buhok ko kasi sobrang dry na siya. Ayan, kung makikita nyo. Kasi, nag-start ako na itong mag-vlog, mag-start ako mag-YouTube, kakatapos ko lang magpa-color ng hair kasi kakapanganak ko lang ng April. So, naisip ko na magpa-dye ng hair. Ayun. So, kasama ang palad, na-damage siya ng bongga. Kaya, kailangan ko na ulit magpa-Brazilian treatment. So, nagpa-home service na lang ako dun sa friend ko. Actually, friend ko na rin siya since nung nag-start akong nagpa-home service sa kanya. Ayan, hintay ko lang si bakla, si Cze. So, yun. On the way na siya. Actually, naligaw nga siya kanina. So, napunta siya sa kabilang ibang location. But anyway, ayun, nag-guide ko naman siya kung paano napapunta rito. So, hopefully, makarating na siya dito. And, ayan, so, 3:35 p.m. na today and September 13. So, ayan, hintay ko lang siyang dumating. And then, update ko kayo later. Ayan, guys. So, nagpa-home service ako ng treatment sa hair, keratin, Brazilian Keratin Treatment. So, papakilala ko sa inyo later yan. So, yan. Binababad ngayon yung, gamot sa hair ko. Ayan. After 20 minutes, we're going to blow dry your hair up to 100%. so, the blower ha, color pink. Siyempre dapat medium heat lang yung blow para hindi siya na. Ayan, medium heat.
Thank you. Ayan, pinatuyo na yung hair ko ni Madam Cze. Paplansya na po ang Ang ganda ng plansya ng hair ni Madam. mura lang to. Ceramic ba yan? Yeah. Siyempre, set lang natin siya ng mga at least 180. 180. So, siyempre, depende yun sa condition ng buhok. Correct. Pag full, baka lalo masunog. Julie Magni! Nakakaiyak talaga, guys. Grabe. So, may partition. Nagdadrama na. Catch. Yan, dyan. Ito lang po ang mismo. Pwede naman igitna mo na lang. Yes. Oh, watch ka dun. Yan, paplansyahin na ni Madam Cze yung hair ko. Plansya ng kabayo. Paplansyahin sa kabayo. Plansya ng kabayo para perfect ang pagkakaplansya. Ihiga mo lang yung ulo mo. Let's start. Yun, ang gamit ko is cutting comb. Wala yung tail comb natin. Naiwan na. Dahil ka mamadali. Ayan na, guys, ang aking hello. Oh, di ba, bonggi? Galing ni Cze. Hi, Madam. Stylist, hair stylist. Hindi Yan. lang mukhang Ang galing niya. Pati sa color, magaling siya. Yan. Sabi ko sa kanya, mag-vlog na din siya eh. Vlog niya yung mga ganyang hair. Oh, magaling to. So, kontakin niyo siya. Lagay ko sa description box below. Check nyo. Tapos, lagay ko din yung contact details niya. Di ba, Madam? yes! Oh, yan, ang ganda. Oh, wait lang, pakita natin yung sa likod. Dito sis. Sige, dito. Yung talikod ako sa harap. Okay. Wait lang nga. 1, 2, 3. Paano ba? Pak. Anyways, ayun lang yung share ko for today's video. Sana nag-enjoy kayo. If nakatulong to sa inyo, nagkaroon kayo ng knowledge, information regarding Brazilian Keratin Treatment, ayan, please give it a thumbs up and please subscribe to my channel and pakiclick na rin po yung notification bell beside din sa subscribe button sa baba para ma-notify kayo every time na may bago akong upload na videos. So, yun lang guys, and comment down below if kung anong gusto mga gusto nyong i-comment, ganyan, mga initial reaction or what, kahit ano, yan. So, ayun din, open for suggestions din kung ano yung mga gusto nyong videos na gawin ko para sa inyo guys, since kayo yung viewers ko. Have a good day. Bye!